Hi guys, good day! Welcome back sa YouTube channel ni Raketerong Master. And panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster. And for today's video pala mga kamaster is meron na naman tayong racket, no? So bali pala mga kamaster is kahapon ako nagsimula. So di ako nakapag-vlog kahapon kasi sobrang grabe yung trabaho namin. Nagbuhos kami ng haligi, dalawang haligi, no? And ayun po mga kamaster, no? Ipapakita ko sa inyo mga kamaster yung ginawa naming haligi kahapon. Tinanggal ni John Por yung dalawang haligi, tapos ililipat na lang dun sa kabila dyan mga kamaster. Tapos dito yung isa, yan, itong haligi, ito yung nilagay namin kahapon dito, yan. So ayan si John Por mga kamaster, no? Natanggalin na yung forma para ilipat dun sa kabilang haligi. Dito yung isa, bali dalawa yung nalagay namin kahapon, yan. So pagkatapos namin tanggalin yung forma, mga master, is dito naman kami mamaya. Diyan. Dito kami mag-flooring, no? Dito. So, ayun. Meron na naman tayong racket mga kamaster, no? So, just keep on watching and enjoy. Yes, ayun po mga kamaster, no? So, bali, tanggalin po natin yung haligi para ilipat dun, ay, haligi. Tanggalin po natin yung forma para ilipat dun sa kabilang haligi, no? Bali, dalawa po yan mga kamaster. Ano ito bilang sakti? And ayun po mga kamaster, no? So, natapos na rin namin tanggalin yung haligi mga kamaster. Yung forma sa haligi, ito. Saka yung pangalawa. So, bali, ililipat po namin dito mga kamaster, no? Dito naman sa dalawang haligi na to. Ayan. So, ayan yung forma natin mga master. Ayan. Tapos yung isa. A few moments later. And ayun po mga kamaster, natapos rin namin nilagay yung forma sa haligi. Bali, dalawang haligi po yung bubuhusan namin ngayon mga kamaster, no? So, nag-prepare na rin ako ng buhangin. Saka kukuha ko ng simento mamaya. So, yan si John Por. Nasa baba na siya, naglagay ng yung mga may butas, nilagyan ng mga harang. So ayan si John Por.
So ayan po mga kamaster, no? Bali, 2 simento, tsaka 6 na buhangin, tapos ano, ito, 4 na ano, garaba. Dahil 2 kasi yung bubuhusan natin mga kamaster. Yan, dalawang haligi. Kaya kailangan 2 yung simento, no? Grabe talaga mga kamaster, oh. Nakapagod yung ganitong trabaho mga kamaster. Dapat sa mga kabataan dyan, dapat pag-aral kayo ng mabuti, no? Para di kayo kagaya sa amin. Ayaw lang sa mga kabataan ngayon. Para di kayo kagaya kay John Ford at saka kay Rakitirong Master. Ganito yung trabaho. So yun mga kamaster, malapit na matapos mga kamaster. Kunti na lang yung ano nga. Yes, ayun po mga kamaster, tapos na rin namin yung pagbuhos ng haligi, no? Ayan. So, ayan mga kamaster, oh. Punong-puno na yan mga kamaster. So, yung kabila naman is, ayan. Tapos na rin, puno na rin mga kamaster, oh.
So, bali yung nagamit naming siminto mga kamaster is ano? Dalawang sako ng siminto. Tapos, alin masako na buhangin. Apat na sakong graba. So, ayun. Yan. Naubos na po yung masa namin. So, ayan si Janpor. Janpor Youth. So, nandito kami. Pumatong kami dito para maabot namin yung ano. Yan o. Yan. Kakatapos lang. Huwag mong kamayin. Baka mapanis yan. Mga panos. Yan mga master, no? Natapos na rin sa wakas. Yan. So, papatuyuin na lang yan mga kamaster, no? Bali, papatuyuin na lang yung dalawa. Bukas, tatanggalin na naman ulit. Tapos, ililipat naman dito, no? Kasi ito yung kahapon. Yan. Tapos, dito, ililipat dito. Bukas na lang. Pag natuyo na yun, so tatanggalin tapos ililipat dito, dyan, tapos yung isa andun. Yan, bali 8 haligi kasi to. Grabe, ang daming haligi. So yun po mga kamaster, maraming salamat sa panonood ng aking mga vlogs. And hope na palagi niyo akong suportahan. Si Rakitirong Master, so ayan si John Poro. So ayan mga master, so bye bye na, bye bye.